Saan ang ulan niya? Wala kayo nalang ulan. Ayan. Ha? Alright, dito kami sa Bulaluhan. Bata, bagong gising. Siyo, bagong gising. Dito kami ngayon sa Kawit, Cavite. Nag-stop over kasi kakain kami ng tanghalian. Kuya! Huh? Tapos na kumain. Ayo. Hindi wala ako nakapag-ugas ang kamay. Basta kumain. Bibili na kami. Bro, ang laki yan. Maliit na. Maliit na yung tubig niyo, di ba? Bili ko ng tubig. Stop over again. Hindi naman. Wala man. Yung medyo malaki na. Hindi naman liliit. Yan na lang? Hindi naman. Dito na kami sa Naik, Cavite. Kami ng Kaibang Tunnel. Kaibang? Ice cream tayo. Hindi, yun lang ako.
Wala talaga, dyan sila nakatira. May laya sila. Ah! Isang truck na saging. Yung sila. Sila. Pakikumayawak pa ako. Tako na ito, sila ay nakaabang eh. Naiya yung iba eh. Kawawa yung mali eh. Tingnan mo kung nagsasaga sa balat ko. Yan siguro dito nila. Malaki. Hmm. Wala ba kain? Tama, paano ba nga doon dyan daw? Sige mo corneto. Daming unggoy! Ito sila nakatira. Ah. Dito na kami. Ay ko. Damit. Damit talaglag. Kabyang. Ano tawag yan? Kabyang? Yes. Haba ng biyahe. Oo. Yes! Nakarating din. Ha? Picture kita doon. Kailangan talaga maingat. Bye, Kapiyong! Ano lang, low budget lang ano natin yung bip-bip eh. Wow. Alright. Taas yung alin. Ay. Naamoy ko na yung dagat. Kasi na-float yung cellphone ko. Dagat ka pa.